Kita ng kalabasa. Salamat nga pala sa pag-aayos ng water system sa planta. Kaya na. Sige. Alam ko mahilig kayo sa bangus. Kaya Guys, apapos. Sumo ayaw, oh. Ang init, oh. Ikaw na lang daw. ikaw yun, ikaw. Okay na po lahat, ha? Basta kailangan nyo ng bangus. Magsabi lang tayo. Ay, ako. Sige. Mami, gutom na ka. Sige, kain na. Para may lakas ako. Okay, go. Eat healthy. Healthy. Apo. Eat na. Eat. Ang lasa ng kalabasa. Pasensya na, hindi kita nakita eh. Oo nga, pare. Ang lasa ng kalabasa. Ako, okay lang. Ate, ang lasa ng kalabasa. Ang lasa ng kalabasa. Yan na. Anong lasa ng kalabasa? At kalabasa. Anong lasa? May gulay. Yum, yum. Yum, yum, yum. Yum, yum. So, listen properly. Okay. Kunyari, mag-friends lang tayo. Okay. Tapos, magsusubuan tayo. Susubuan mo ako, susubuan kita ng Ito na, food. eat. And then after that, Eat na lang, eat. magkikita tayo. And then, magkikiss tayo. Eat na. Gusto na lang may romance in between. Eat na. Nakakakilig, diba? Pero everything, kunyari lang naman yun. May naniniwala ba dun? Ano ka ba? Of course! Yun yung intriga dun eh. Tsaka parang viral yung video natin. Plus, may girlfriend ka naman in-real diba? Time mo na yun. Sarap. Sarap. Ano ba kinakain mo? Kalabasa. Ba't ka kumakain ng kalabasa? Kasi healthy. Silap kita. Nalutuan na ako ni Papa ng kalabasa. Siya siya yung kalabasa. Doon ka sa tabi ni ate, oh. Doon ka sa tabi ni ate. Kita. Dito ka sa tabi ni ate. Sabi ni ate. Oh, subukan ka ni ate. Oh, eat kayong dalawa, eat. Hi. Eat. Hi. Ah. Kalabasa. Yum. Yum. Food. Yum, yum. Yum, yum. Oh, ate naman. Sumasobra na kayo ah. Sarap ko ba talaga? Ano? Kayong dalawa na sa akin gusto mo. Maghahalina ba talaga kayo, no? Oh, sarap. Mami na yan. Ikanin. Kasi mami na. Ako na yan. Sige na, eat na. Pero joke lang. Oh, eat na, eat na. Eh, siya, sit ka. Ah, sige na, ikaw na lang. Ayaw niya, mainit na. Ano kasi selos? Yan na eh. Sarap. Oo na, bakit? Eh, hindi ako eh. Ako na nagsiselos ako. Ako naman sa'yo. Ako yung girlfriend mo, pero ikaw ba yung gusto pasok mo sa bag mo? Ikaw, trust mo. Ulit-ulit kayo. Sarap. Hi, hi ka. Hi. Hi! Bakain kami ng fruits. Kalabasa at kasama yung gulay. Ano yun? Init daw eh. Hindi na mainit. Sarap. O, si ate. Yum, yum. Oo, di ba? Bye-bye. Bye-bye na.
Bye-bye. Bye-bye.